Hello mga kalingap. Ito naman si Nathan Cute Vlog. Hello. Taray. Hello mga kalingap. Ngayon po ay papunta po kami ngayon sa aming ayudahan. Hello po. Charot. Shout out po. Maghanap po kami na matutulungan ngayon. Lakbay po kami. Yan. Shout out po sa lahat. Yan. Yung signal po natin limitado lang mga kalingap. Mga kayakap. Yan, kasama po na si Sagap TV. Yan po mga kasagap. Kasi ano po dito, mahina ang signal dito. Ibig sabihin, pag natapos na po yung live, yung ano, ganun na, wala na pong live yun mga kalingap. Always. Yan, good morning po. Shout out. Bala ka na dyan. Dito mabasa. Ha? Afternoon saan pupunta? Maghanap po kami ng tutulungan. Mahanap. Na tayo maghapon. Maulang kasi dito masyado. Maulan kasi dito masyado. Kailangan ng aeroplano. Nakasakay tayo sa aeroplano. Kilala mo to pagkasama mo to sa sasakyan. Uto sino uto. Muragong nga magdi ko pa na. Sino yun? Si Burgab. Pangyaw? Oo, si Burgab. Ay, gano'n yan. Kasama si Virgilin. Murag nga niyo, umingaw. Sabi ko silbar, paso. Tagal ba? Ganyan niya si Burgab. Para Muragong. Para paspaso. Para paspaso. Eh, Oo. dati nung kasama Minsan kayo. nakapang babae yan sa ulo tapos Nag-drive. nag-drive buhok sa kilikili. Panglalaki ang ano. Sino? Si Virgilin. Oh. Shoutout Virgilin. Ang dami. Ayun, shoutout Kuya Bal Santos Matuba. Yeah, shoutout, Nanonood ka po. Kalingap. Shoutout po. Kalingap Kalingap Rock. Partners, Kalingap Category. Kalingap din At mo Edna's Vlogs, yan. Kami matutulungan. Maulan, medyo maulan. Ilan po sa inyong lahat, di ko po mabasa, madilim po yung ano, Kanina. nakasulat. Yan. Shoutout sa team Kalingap Oragon yan. Kalingap. Ano Kalampitos Organic Sponsors. Yan, salamat. Tita Kura, Tito Clem, kung nanood ka man. Shoutout sa'yo. Shoutout po, Tita Mil. Yan. Shoutout sa inyong lahat. Para isa na lang lahat. Always. At Tibia, Paloma. Pinampaswa. Mga tulog na sila ngayon. Yan, Ate Lorny. Yan, shoutout. Shoutout po sa 22 million viewers. Bago. Shoutout po. May manap kaya tayo dito? Dito sa Shout bundok. out po. Pakita mo yung bundok. Yan, oh. Nasa bundok kami. Shoutout po, Arya Tumalyan. Shoutout, Rodal Rosale. Tumali. Tamsak po sa ating lahat. Gima Paranapol. Sharon po, shoutout po. Maria Paro, Jeminis at Karosong man makakalampi. Balikan nyo yung mga Bombay. tinta na pato at ang inyong Naulan na naman po, naulan. Yung AC cam yun. Ayun yung ano, yung tower nandito. Yung Ayan, shoutout po sa lahat. Yan, umuulan na daw. Umuulam. Gutom ka na, gutom ka na. Ay, alas 12 na. Oras na naman po ng tanghalian. Umuulam. Kami na po kami magtatanghalian, hanap po na. Ayan, Yan. shoutout po sa mga kalingap natin dyan sa diet. Yan. Hindi po kami supportan. Yeah, maraming salamat po. J-Brad TV. Yan, supportan po natin. Ulit si J-Brad. Kasama na ulit. J. Brad TV. Dapat laging masigla. Yan. Oh. Si J. Umuulan na naman po, umuulan. Para hindi na makapiright. Para masapawa yung tugtog. Makaka-copyright. Yeah, maraming salamat. Ay, meron ka ba sa copyright? Ayun. Uy, napapakami na naman ako. Kapi. Sarap may kape dito. Uy, sarap. Sana may kape. Umuulan. Sarapan. Pero Ito sila na. Ah, Wala. uran. Pumapasok. Nakita ko ron an akon maginmiga. Mayan sa ugali ang mga kino. Abong ipalubong tapikit ang saro. Sabi ni Cha,
sabi dyan? Ingat sa pag-drive. Ang Salamat. probinsya na wapa manaya-naya. Ang probinsya na wapa mapinalagaon pa. Ang probinsya na Ipapasyal po namin kayo dito sa Camarines Sur kung anong meron dito. Ganun pa. Meron dito, tower. Dito tower. At dito po sa Camarines Sur, meron ditong mga kahoy at mga bahay at meron din po mga sasakyan. Pinalagaan ka Maulan na umaga, sa may sabon. may ganda na kino, Apoy malubong na pigit ang saro. May signal pa? Lakas. Malakas ng signal. Malayo pa ng aming pupuntahan. Malayo pa ang aming Kabundukan. papuntang si Banban yan. Yan, mega lang shoutout po sa lahat. Yan. Ito si Kuya Kalampitos, Kuya Ilan ang Sagap. viewers? Yan, 26 viewers. Yan. 26. Ah, Salamat sa 26 viewers. 28 na, marami. At magkano rin tayo pag 1,000 dito. Yan, kalaga, Kuya Sagap. Ikaw, kanta ka. Yan. Yo, probinsya na guwapa, Cagayanaya. Ang probinsya ng guwapa, mapinalagaon ka. Ang probinsya Yan, maraming salamat po. Yan. masaligan pa. Hanap po kaming tutulungan. Ganda natin. Tingnan. Yan. Kalingap, ang aking hanap-hanap, tumutulong sa kapwa, Ang taong mahirap, di alintana pagod at hirap. sa pagdating sa plak. Si Lola Damian ay napapahinda. Tayo'y magsayaw. Magsayawan. Yan, maraming salamat po, Rita Dichoso. Yan. Gawi. Abot pa lang dito. Abot, may signal pa. Dito. Yan. Supportahan nyo rin po, J. Brad TV. Ha? Yan, hindi tayo makapagbaba ng link kasi wala tayong signal. Yan. Kay Kuya Kalampitos lang meron. Yan, bukid na po to. Bukid. Ha? Bukid. Bukid na. Para sa Burukit na. yan, maraming salamat, Evelyn Makmak. Yan. Basa-basa mo na lang. Umaaraw, umuulan. Gemma Ripalyo, yan, may gala shoutout po. Susan O Shopping, yan, shoutout po. Watching from Angeles City, Pampanga. Yan, umuulan po, umuulan. Yan, Andasal, yan, hanap po kayo matulungan niya. Bataan Salamat, Data. Salamat, Data. TV. Kapaya. Nasa Bicol lang po ba? Opo, nasa Bicol lang po kami. Bicol, Tinambak. Papuntang ano? Puntang Bataan. Ay, ano, saan ba? Tamban. Tamban, puntaming Tamban. Yan. Hello, Kalampitos watching from California. Kabundok na. Bisdak, Dan, Tamsak, at share yan. Maraming salamat po sa inyong pamubanda. Saan nga tayo banda? Si Banban. Ano tayo? Tinambak. Malapit na sa San Antonio. O, San Antonio po, malapit ng San Antonio. Nakasunod dito, Antipolo. Sunod po, Antipolo. Sunod sa Antipolo, Bataan na.
Sunod sa Antipolo, Bataan na. Lapit lang pala ng Antipolo sa Kabataan dito ah. Maraming salamat po. Siyempre, supportahan nyo J-Brad TV. Yan. J-Brad TV, nagbabalik. Hindi, yung pinunta natin kay ano, Mariano yung